Ang Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin ay dumanas ng cardiac arrest at bumagsak sa kanyang kwarto noong linggo. Iniulat ng UK channel na binanggit ang isang pahayag mula sa isang telegram channel, General SDR na sumusubaybay sa Kremlin. Sinabi nito na kailangang i ng mga doktor si Putin bago siya dalhin sa isang espesyal na intensive care facility na matatagpuan sa loob ng kanyang opisyal na tirahan. Ang mga doktor ay nagsagawa ng resuscitation na dati nang natukoy na ang Pangulo ay nasa cardiac arrest, binanggit ng channel na nagsasabi. Ang tulong ay ibinigay sa tamang oras. Sa nakalipas na ilang taon, may mga ulat na si Putin, 71, ay may maraming problema sa kalusugan ngunit tinanggihan ng Kremlin ang lahat ng mga naturang ulat. Ayon sa General SVR, ang mga opisyal ng seguridad ng Russian Premier ay nakarinig ng ingay at tunog ng pagbagsak na nagmumula sa kwarto ng Pangulo, sabi ng ulat. Dalawang opisyal ng seguridad ang agad na sumunod sa silid ng Pangulo at nakita si Putin na nakahiga sa sahig sa tabi ng kama at isang nakabaligtad na mesa na may mga pagkain at inumin. Malamang, nang mahulog ang Pangulo, hinampas niya ang mesa at mga pinggan at ibinagsak ang mga ito sa sahig na naging sanhi ng ingay. Si Putin ay nanginginig na nakaarko habang nakahiga sa sahig, iniikot ang kanyang mga mata. Ang mga doktor na naka-duty sa tirahan at matatagpuan sa isa sa mga katabing silid ay agad na tinawag. Ang pahayag ng channel Ayon sa Mirror. Ayon sa ulat, inilipat si Putin sa isang espesyal na kagamitan na silid sa kanyang tirahan, kung saan na-install na ang mga kinakailangang kagamitang medikal para sa resuscitation. Ang kanyang kondisyon ay pinatatag at siya ay sa ilalim ng patuloy na pangangasiwa ng medikal. Sinabi ng channel na paulit-ulit na nitong pinag-uusapan ang pagkasira ng kalusugan ni Putin dahil sa oncology at maraming iba pang mga sakit. Ang naturang insidente ng cardiac arrest idinagdag nito ay seryosong nagpaalarma sa mga kasamahan ng Pangulo. Sa kabila ng katotohanan na ang mga doktor na dumadalo ay nagbabala na si Putin ay may seryosong sakit at malamang na hindi mabuhay hanggang sa katapusan ng taglagas. Iginiit pa ng pahayag na kamakailan, lahat ng opisyal na pagpupulong at kaganapan ay isinagawa ng doble ng Pangulo. Matapos ang cardiac arrest noong linggo, sinabi ng channel, maraming tao na malapit kay Putin ang nakipag-ugnayan sa isa't isa, sa pamamagitan ng telepono at sumang-ayon na magsagawa ng mga konsultasyon, tungkol sa mga posibleng aksyon kung ang Pangulo ay mamatay sa mga darating na araw.